tingnan ko gipatwork man may pasayaw ba. Wala man isang plano Tira na. Di ba sayaw? Oo. Ibutang dito sa kilid. Dili pa kalumhir na to? Long hair na pero na diri na. Di ba? Okay yun. Ipot lang ang ginagawa. Gipatwork may ako na di mao Asayaw ko. Dito na din ang hilak dala katawa ba nga drama na pod. Drama na pod hilak. Layo mo rin sa giyong banda man og yapilan. May isa ka dalan an gid kanang highway sa Zamboanga di Sibugay. Oo, sa mga Sibugay. Oh, pati buok tarpulin akong wala ko kabalo ba nang kapiuna ay nabuntag ni abot mi. Nya. Pasikat kaya punta mo ato to mga mall kara-kara. Nya. Ano kapiuna kaubalot ba? Paglingi ginagtako man kisa straight man tibok dalan di ay. Nga mga tartaran. Ni ako arang naong ang background so time. Oo. Di ko nak. Dali ko sunod. Ani, so niabot ka sa punto nga ni Surrender na ako. give up ka? Oh, give up na yun. Kimbali after ni mo si pangita na wagyan. Wagyan. After like, ano siya man pila ka days, pila ka months? Nagpuyo na mi diri ato then ako nga dito lang ako sa amin sa banda bi ano na lang ko. Ni-give up yun ka, bro. Dugay na kayo na ako ni siya lang gina-invite pero busy kayo. Dilipod sakto lang. And ano sa di ko kabalo ano sa ko first time na nag-gig ta or na-event nga na siya na automatic na himo kong fan. Kay I want to be honest, Brad. Ang usa sa kuwag yung ganang-ganan gin nga banda kanang bokalista nga kabalo mo istorya sa audience. Mo nang lagaling ko yung gina-idol nga banda po niya for kailan nato nga gikag Davao. Kato sila. Kanabang how to read audience ba? Ayun lang mo kalain sa ubang banda kay siguro lahi na po ng experience siguro kaya na mag-iuban magbanda nga kanang mukhang talagkali bahala mo the audience basta kami kanta lang ni tokan lang niya pero in fairness rin nahimo kong fan tapos kabalo ka mo istorya sa tao tapos nakita rin ako nga pwede rin ang reggae po day no nga isagol rin po nga mahimong kilig-kilig no. Okay. Di ba? Oo. Di ba mga pwede na ihugot? Ladies and gentlemen, Red Mijares sa Herbal Remedies. Hello. And also, Recess Band. Nasa misas. Naghanan mo gragid ba? Naghanan mo siya anak siguro gabuyon. Ba't did you guys, brother? Salamat kayo, brother. Dugay na yun, Dol. Dugay na yun. Dugay na ko si inyo niyo, brad. Dugay na bugong fanning mo. Gitakaan lang taga o bagnet. May na rin nga fan ka. Dugay na, Dol. Dugay na, Dol. Okay, gasunod pa ko nitong comedy po sa mga bar before. Yeah, okay. Di pa ta ano ato, taas pa kag buhok. Ay talaga? Oo. So nakakato diri sa Cagayan? Oo, katong sa Nga ka ng long hair ko, katong Oo. mga K-Guman era. Oo, nakuha to din every hapon ba to na sa radio, kapaminaw ko sa kayan ba mo ko sa una good na negosyo sa tita sa akong partner ba. Okay. Sigong paminaw ba sa muka kaya ninilay. Talaga? So saan ka year na diri sa Cagayan ba? 13 years lagi nila boy. Because ako po nakita sa mga picture sa mga history. So gikan ka ko Sami City. Oo, sa amin so. Natao ka, Miss Ogyo ka? Oo, sa amin sige. Okay. Pero sa amin nun. Tanong napadulong mga diri sa Cagayan de Oro. Akong partner ning uli ikan sa gawas. No, okay. Dayon plano siya magkagayan kay medyo ano man gud sa Samis po og negosyo. Pero taga Cagayan siya? Taga-Cagayan siya. Ay, mama niya taga-Cagayan, papa Usamis. Okay. Pero ilang pamilya nasa Cagayan nagpuyo. Usamis taga-ron. Usamis na karon. So payon niya nga mubalik siya. Kibali OFW lugar sa tanong time? Oo, marag na nasa squad. Payon din siya nga. Artist kaya pong siya dito, artist. Talaga? So, din din siya nga, mas mayo nga dito ta pakagayan ta. So, ikaw mo'y nadala, Brad? Ako hinadala. Yeah. Pero daan na ka musician. Kuan pa ko, third year high school, nag-bar na ko. Nagtukar na ko sa bar. Kanang itong estudyante ka nga, 2006 pa na. High school pa lang? Oo. Okay di kayo mo experience, Brad, no? Oo, mo nang niundang ko isa ka tuig kay nagkuan lang ko original player ko stock round na bundak. Nya naundang og so crew player pag yung ka. Palaro unta ko ato nga time ta. Tapos na aksidente ka? Aksidente na hospital ko. Kamulong sa nakamulong tournament? Dula sa tubod o regional. Regional na mismo? Talaga? Naunsa, Brad? Ganang ano yun? Ilantan yun siya ngayon nga murag
Wala ginalihok ang hawak ba na. Mo ba? Ang undang dayon niya, tuon din ko gitar. Pero pamilya na musician. Dili, wala may kuan. Eh, side sa kong mama, mga igagaw, puro mga banda sa gawas, pero dili, gudingon nga, kuan ko. Wala limang ka-high school pa lang gagambar na ka? O, tungod sa ano, kanang matulok daban sa mga eskwelahan bitaw. Oo. Mapipake ba? Sa mga, din, gipakanta mi sa mape. Ano, Oo. every row din, gando biya. Oo. Nasyado tingong gabataw na, gipakanta. Nya, iuso pang bamboo. Ah, Dito ang time sa bamboo. Bamboo era, biya to. Tama mo man yung pagbalik good ni Bambo na nga time nga Oo. Bambo na sa ganina sa River Oo. Maya, di ba? Ka Oo. nga tira. Wala nga time niya. Tama, I remember that kay kana po na time, mo po na nga nag-DJ ko nga, ang akong program, musa na nga era nga mga pagbalik ni banda nilang Bambo, Oo. tamo yung pagsikat sa batch nilang Hale, QC, diha. kana nga mga time, Diha, di ba? mga song, Tama. mga songit sa una, diha. Na. So, nagsugod kaya nga na, Battle the Band sa high school. Oh, third year na battle. Then, naka-champion man. Eh, line ng school lang ko champion ka kay 300, pahalipay ba, then Jollibee, yan nakadawat. Yayo, hindi na banda di ay. Yeah, from dancer to tumbling pa before niya. Wala ko nasapi anong sayo sa una kay di sige na ko kapalaran. Ha? So, dancer sa ganati. Dagan lagi gisod. Kanang nagtabling-tabling po nga. Oo, Street mga- quiz era po, di ka? You got served mga tumbling na on. Nakakaana, hit spin. Ah, talaga? Astrobia, so Oo, related lagi niya. nga, tama. So, wala man, wala akong pulos. Kasi kapasok sa papakadagabi sa'yo. So, kung saan mo ko kaya nangakuha na, piang na lang mo na. Tama. Adi ay ba? Oh, Wow, ha? Kuya ulit ka, brad, ha? From sayo-sayaw, tapos athletic pa ka. Tapos pagtanong ni mo, uy, murag okay ah, kanta. Tapos, nag-champion, ano ni mo, uy, naikwarta sa banda. So, dito na rin ba, tuloy-tuloy na. Oh, dahil pag fourth year na ako, gidungan din ako takraw ang banda. Banda. Oh, to pag guman ako simpa, then break time, dagan ng music rooms pilahan. Kanta na pa dito, balik na mo. Mga suko, kaya akong nga coach na ako, tutulog akong coach. Kaya nai sa choral, Oo. nai sa banda, nai sa takraw, so coach. So, gimali, ga-practice mo, tapos ganan sa magbanda, so dagan na po sa banda. Oo. So, automatic naka-vocalista. Atong pag third year, Pag solo na ni mo, Oo. vocalista lagi ganaan. oh, then kita di ko sa mga silingan nga nagkanta, nagtukar sa bar. Oo. Hindi po sa ringon nga, nag-jam lang ko nga walay bayad. Oo. Nga, pwede di jam siguro. Bata pa, 16 ko kasulod og banda. Lagi, tama. Ano ako sa gawas. Nga, na yung mga foreigner ato nga. Oo, ayan. Nga uso na ipi. Ay, Pinoy ako. Oo, tama. Pag sulod na ko, di jam ko. Sulod. So, kayo mo tinadaso ng mga bambu? Oo, na bambu. songs? Gila po sa usamis as bambu. Ah, Kaya ako sa usamis, ana-ana. ana-ana, okay. Medyo maawat na po, ayan, Oo. tingog mo. Aya po nagrigi. Okay. Mo dito, River Maya, tubambo ako mga style sa una. Mo nang So, sa diya ka nagsugod, Oo. ba? Tama yun ka, bro. Mugi na nga time na ka na bang mugi pagsikat era mo, ginila. may. Ya, kawato na kung Oo, boy, yung mo, tapos yung magchinelas na nasa sa una. Like, even Iniilag kami, basta ka-remember ko, naka-chinelas party mini bamboo mga 2003, diri sa Cagayan de Oro. First Wala time dito niya, yung pagbabalik from River Maya nga nagbambo siya. So, ikaw ay mong bambo sa usahan sa talan. time. Di lang. Lagi. Tulog siya. Kinawa po yung Chito dito. Maawat mo po niyang naong ni Chito. Awat po niyang voice. Ako'y parokya. Ako'y kami-kasi. Ito kung bambu ka kung ba? No, tumalag di mawat ang naong ko sa akin. Bambu ko. Bahala ka niya. Wala di maawat daw. Ay, bambu ko. Tinihil ko. So, nibiya ka pagka-dancer dan? Hindi ya. Gid. Dol. Onara. Serious, para less guilty taraw. Nag-coke zero pa. Kita mag zero. Oh, nag-coke zero pa para less. Brad, inuguan, Brad. Another healthy foods. Yun, no? And ang ilang pinaka-specialty, pinaka-the best yan, diba? Dinakdakan, Brad. Okay. Pinaka-the best. Yun, no? Ma'am, thank you, ma'am. Yan. Pwede pa yung kamuhalok sa waiter din? Ha? Oo, pwede. Ano na? Pwede ito magsistory magkawang number na. Ilang salamat again diri sa kuan. Yung kung adirita kaya akong guest, di basta-basta ni. Pakanon ko ni Ron. So bahala pag mistorya ito, pwede ito mga Hindi diri. ka to New Year do. Mao lagi. Oh. Bro, Sige, sige. pumulong kaon. Okay. Huwag mo ito, kadi ka mag-rector para less guilty. Bro, doon na.
So, since high school, sayo-sayo naka-Brad, ha? Second year na sa Isayo kapan. Sayo-sayo, tapos Third nagbanda ka high school. Mm. Wala pa may senioraya to sa ano? Wala. College na dito. After fourth year college din. Pag-college din mo, gituloy-tuloy na din mo na. Wala na po nagsulay ko college pero wala man gid bay gusto jud ko magbanda mo tong nilagpot ko Cebu. Nilagpot ko Cebu as na maligi ako mga gitar sa SM. Pag-college ni mo ba, nilupad ka ang Cebu? Di third year pag pumatay undangan akong eskwela. Isa Third year, what do you mean? Third year high school? Third year high school. Nag-Cebu ka? Nauna ko. Di, unsay pinakauna nga reason nung nag-Cebu ka? Ako kay sweldo. Ikaw naka sa edad nga 16, kato nga time 500 imong adlaw. Ay, okay na. Oo. Yan una ko sa mo. Eskwela ko man ko. Wait, kasi may nag-conse mo, nag-ingon nga, ani diri Cebu? Wala kay nagtrabaho ko sa Gaisano sa Usami sa una, sa tunga-tunga. Oo. Okay, nagkatakanta to niya. Ningon Oo. man tong taga Manila nga, prog na okay ka diri oh. So, pila di ang sweldo 500 no. Nya. So, working student na yun ka high school? Oo, di ando di undang dayon kay prog na silaw sa tag 500 Di, di usahin mo sa doon ay crucial kay. Siyempre, pag maka-earn na kag money ba, di ba? Kadlawan pag yun. Yung may puso na, pag-college na ako, tapos nakasunod ng EBS, murag, okay naman na yung sweldo rin, no? Tiwason pa man ako ni. Okay. So, yan ang naitapos mo, nakasweldo naman ka. Oo. So, ano na ako ni, madayon na ako ni. Madayon. So, na working student ka sa Gaisano, Gaisano Usamis. Musamis. Oo. Kasi tambaw ka na magkanta-kanta. Magkanta-kanta maligya ka gitar, mga equipment. So, sa ka na brand sa gitara? Or Murag equipment? Cebu lang siya nga brand nga gitar. Cebu nga brand, okay. Taburang ahit, tika. Oo, ayun te. Murag ikaw mo yung na in charge. Kay Mike Diri na siya Na ikaw nakanta. din magkita-kita. Pasikat. Kung ako man video, kay imo ha, gitara. Gitara. So ako si acoustic ka diyan. Kay keyboardista ka uban. Oo. Sample. Tapos mo na yung murag dala sa mo din na mo. Pag makabaligya pa jud kag makatuta ka ako kay mo nakalibo. Nya. Kung sa per item? Oo. Depende nya. Ay, ikaw na 16 patungan time 2006 na po na biya kay sige. Tapos gig na din ka nga, mas dako ang opportunity sa Cebu. Nya. Nangita magtao ang Cebu, ilang ano nila, The same nga, same kumpanya. lagyan pa nila o kumpanya. Nangita na dito. O sige, Cebu kay taga dito umpog ko. Akong ginikanan dito ka trabaho na. Kaya taga Cebu rapon ka. Dito ko kadako. Okay. So, sige kani iswito ko diri nya na may time nga murag after 1 month. Cebu City, gini? Oh, city good. Okay. Nya ibalhin na ko nila Iloilo. Ako di mo ako kay ila sa Iloilo. Layas tabi. Bro, may ka bro, every time nga na-i-offer sa imo, mura di ka mag-ingon alinlangan ba? Kaya mo yun sa'yo na sometimes nga na ba, nga napiuban mga tao nga pag may opportunity, medyo, uy, kuhan mo ni, basig na ako yan. May kalikagay, paingon diri, larga. Ngano nga naman yung mentality that time? Pag swito lang ko sa lugar noon. Paingon mo nga, sa bagay naman po ko si Boso, okay ra po ko. Kira kay balag. Ino ang ginikang na to nga mga time, buwa saan nagpugong sa imo, anong ba't ito mga ganito? Naaboy sila ingana nga kuan pero sa ngalan nga butan murag wala ko gusto buot nga. Kato nga time nga mong kita, kagahatan po kasi mong pamilya Oo, to nga time. So kung imong sweldo, Pero wala pa sa kong buotan ng ihatag tanan kay. Oo, Dili ka taingon nga ingana nga pagka kuan. Grabe mong kan Brad, no? Roots Brad, no? High school pa lang, working na ka, no? Tapos ana, Tagaysano, ato din kag Cebu. So technically, high school pa ka, ato na kag Cebu. Third year high school. Third year high school pa ka. So wala na ka nag-eskwela na po dito. Nundang ko sa katuig din. Oo. After sa tong Iloilo na, murag nagkalabo-labo na ba kay. Oo. Di ko gana sa bossing ato nga tayo. Okay. Yung to pagbalik na ko sa Amis, Actually, balik na mo ka? Oo. So mga resign yung ka o nagpare-assign? hawa jud ko di. Niya mo ba? Yes, di ko ni sakay, di ko Amo, usang, mura kag nag-aul. nag-awol jud ko, nag-awol. Kaya wala ka ganahe, wala ka kasabot. Kay Talaga? mga Tagalog mo gurong kauban. So, di ko Okay. kain silang batasan po din. Pero pila ka years sa Iloilo? Wala ko nag-Iloilo na. Pagkabos pantalan sa kay na. Ikyas na ko dito. Kasi wala ko kabalo sa mga ano nito. Mabtan So, nito. di ba ligay nga ato ta, bali lang ka rin po nito. So, pag ingon nga bro sa akin na, so ni Pasi, technically ba yung sipat gil ka ba? Igamit kinang kuan mo daot pa ta dito sa wala mo tay duulan maong sa taba. Pila ka years sa Cebu? Kuan, mga isa ka bulan ka pinana. Okay. Dito pala nakita na ako lahi na akong mga kauban dito ba lahi na sa kauban. Lahi malabo man nga mga may kauban sa line up na ko mga Tagalog Pero ba. kung mo nung tanong, mas dako ito ng lugar tana, mas dakog hangin, mas ano. Mas dako og halin ng Usamis. Talaga.
Kay kung dito sa Cebu, daghan man kay mo. Daghan dito bi ang lugar sa mga ay tao. tama, sakto di ay bay. Nya, dili mo makuha imong rate kin nga gusto nimo nya ang kaon pa nimo dito kung wala kay 5 di ka kainom tubig. May karinderya pa lang. Dili pa rin itong sa Usamis tana nga. Nga imong lugar. Imong lugar. Uli ra ka mo kaon. Oo, tama. Dito kay gaboard pa ka. Di, unsa di offer sa imo de primero pag sa Cebu anong braniyo kang okay sa do? Mas dako ang rate. Wala na ko na sa rate ug sa ato ko Cebu. Ang imo nga matawa sa ngalan nga Cebu. Oh, then mula ko gabi ani kay mag-acoustic ko nga barbar diya. Tingan lagi mo niyo puhunan sa ano doon nga. Oo. Mag-rocket yugo. Pagabot diri sa kuan Cagayan mo akong utok. Pagabot sa Manila ko nung nag-showtime ko, mo ko nung utok. Kilabot na ni showtime at kat kuskuran ka. At ako sa mga bar, giligans, grill, hapit ko na tang showtime na to. Mo, wow. Sumunod ito mong game. Yeah, kay fast forward na. Siyempre, nailan si Ren. Nato ka sa Showtime. So, ito ba, nang-apply ba nga to? Or nagkuha siya Sa mo? showtime? Oh, Showtime. Kuan doon na to yung audition sa Ayala, kanang Pinoy Boy Band Superstar. Asa na napitan? Diri? Dire. Sa Cagayan, oh. Nga. Napag-gig ato sa bar dire nga. Okay. Hapon nga. Hindi nga to, bibo kayo mo ando. Ang Ayala, kay naidang akilin niya. Oh. Kasi na ito, PBB. Kakadak. Gudak gitar. Ah, okay. Nya, akong gig, alas 7 pa. Nana ko ito, laos, alas 2. Oh. PBB. Taas kilin niya. Diritas Pinoy, Pinoy Band Superstar. Okay. Linya ko ito na. Oh. Kay gamay-gamay pa ba? Oh. Kaya alam ko sa linya kay, alam, puro gwapo. Tag-as, gwapo. Nya, puro nakita ako, puro mga nangapit sa barangay gwapo ba? Wala di pa ni maokong gilinyahan pa eh. Kay Pinoy Boy Band, so, Battle of the Band, siguro eh. Bala ka ito burag, nagburatag sa ibig, nagkreto burag boy band nga. Or nag-tape mas nagbanda. Oo, yan. Wala na pa akong buot. Tama. Kaya nagdala mas lag mga guitar. So ito, kugulin niya. So pagabot dito kay sulod na ko. Top 10 pa. By 10 day katao Oo. sulod. Tingnan ako, gipatwork man may. Pasayaw ba? Wala man isang plano ah. Tira na. Ha? Di ba sayo? Oo. Ibutang guitar kay Lid. Dili pa kalumhir na to? Long hair na pero diri Di na. ba? Okay. Ipot lang ang ginagawa niya. Ah. Gipatwork may. Ako nga, di mo ah. Pasayaw po ko. Dito na din ang hilak dala katawa ba nga drama na po. Drama na po hilak. What? Layo mo rin sa giyapon. Banda man ang giyapilan. Kumiti lagi kung videohan lagi to lagi. Kumiti kay gito. Ayo. Kasi mo na antara kong gusto. Kanta akong gusto. Gipator, gipadrama. Oo, kay hilak katawa na mo. Pagi angay mo kay sa dagway ito. Kung namin mag-gitay, di mo, Brad. Ha? Gitay sa Ayusin ko bisyo. Bisod ka hindi mo wata na yan. Nakakasulod. Basta hindi kayo. Takabalo. Eh, nalunggan ako. Kasi madawag ko. Ilapay ko sa lain. Ano ko, sige. So, di ba tayo na lang yung gan? Okay, yun sila. Pag di ka qualified din eh. Kasi ilabay ka sa PBB. Na, kay Boragdagan mo to nga. Boragdagan lugar. Dagan o mga Pwede. utak ka buok. Oh. Sige, labay kong PBB. Ano, kaya nalang eh. Sikat si Budoy. Ako ba? Tama. Sakta. Sikat si Budoy. Ako na ba? May Sige. motivation mo. Oo. No, din to. Aw. Gipakantag holo. Ay duha ra ba. Pakanta kong duha. Dahil yung gukod sa kuwa nga, di ka bagay dito. Bayo magbayot, mga assistant nila. Pagka bagay dito, may isa pa doon ka na, i-insert ko niya. So na po ilahin nga. Kay Oo. Borag, so to sa mo lugar, Borag. By room. By room. Okay. Gilapay. So, gibira na sa kasalay. Yan, takas ilin niya. Oh. Insert kas tunga-tunga. Oh. Hindi ko gudlang. Lili, ko din. Oh. Ay, mga banda din yung mga banda doon. Sige ako na, mga pil ba. Ka na, Borag nanay banda dos na. Oo, Kung nanay. nagkakapigiro nga barangay gwapo. Okay, puro laki dito. Wala. Kini, wala matcha niyo. Pag abot dito, kapit na di ko pag-ausa. Eh, wala ko yung dala CD ba? Oh. -1 or USB ba? O cellphone ba na ko nga naka -1? Oh. Ako ko ga, ingon nga -1. Lagi. So wala ko -1 no. Or pag-ausa na ko, mamay gitara kong dala. Sige, paslak, ngita gino pa maagi. Para maano. Okay. Oo, makaplay lang. Ako pinakauna ito ganda gitara. Sus, tawag na tangalan, man yung gipilan. Oo ba? Oo, di So, ko. tawag na tanghalan. Oo, ganito? tawag na tangalan mo di. Ay, alam ka. Ningon ni ko rin. Sa mani nga, tatawagan sila. Pero ang doon kasong sa mani mo, 5.
Mura concert na nung dito. Okay. Inalingaw ang 5 ka, ng murag judge nila. Oo. Naka, kata ka pa nga ng isa na sigdudugang. Pagkagabi, ni Apa sa bar. Kaya na kay gay. Oo, So ilang gitanaw ang imuhang ano? Oo, ni Atos na sa bar. Nalingaw. Pagkaugma, nanawag na. Tingon na nga mag-ipake ka na. May lipad ka na sa bang. Amo ba? Lora kadlo, lupad rin Pagka mo, kung na rin, pagkaugma na yun. Pagkaugma na yun, ABS, Oo. ako sa balay, kadala, dilar pa ikuhupo ko yun. Amo ba? Ano yung video, ana? Dani kamera niya, Oo. ambush ba? Oo, nalagay. Nya, buntag pa na ko na, ay, kadlaw sila ng text nga nanay, ana. Oo. Nya, mo na rin to, ni ambush na sila, na ko nabasahan, alas 12 na ko nabasahan. Oo. Pag mata gina, halakan sa gawas. Amo na dito ba? Nana ko dito sa tanan sa papel, ang asa kong lugar, asa ko, nagpangutan na sila. So lang ka kining ka, Brad? Pagka ugma tayo, larga rin ko. Na ikaw na to, di ba? Solo naman to, di ba? Kung hadlok liki-laki, pag abot po sa airport kay, ibisibiin din nga sakyan na, artista gini. Giling-gilingi gini. Pina-jerry-jerry lim, yung tagdating. Tama. Kaya na. Sakay gina, pag hinag, pina-updi sa banyo, malingi kita na naman. Lingkod ay di sa silangan, lingkod ay. Di ka na. Tulo mo may gisugat. Ah. Ako ay pinakauna niya mo. Di chill, lapistahin ko na ba? Kilinggo ako. Sa mga kayo, ba't may magkatingog, in character siguro kay long hair siya ga. Kaya sometimes sa TV, medyo, mo nang kasagaran gina-consider ka na bang, okay ba, in character ba, ano, ginawa to ng matamba sa nga ng mga audition ba. Tapos, ang mga story na yun, sabay mo story, Ako medyo story madrama ba. Napoy mo sila style po niya, ang story no. Oo, ang Pilipino kasi nga nga audience, kung kita naman dramatic kita ba, Oo. emotional ta ba? Kung gusto ta maluoy, mo ginato ang murag. Pili ko nilang story. So, kasi gusto niyo mo Oo. kulay. Okay na, di ba? Oo, galing. Pero gusto di mo sumusugot ang indikana ng anak ko. Di ba? Kay mo lang Brad, kay Oo. murag nga na mo gikita. Oo. Tapos ano nga din. Tamo na rin to Brad nung nag sige na pasala diretso Brad. Pag abot nimo dito on that day or napay mga days na. One month ko dito, kaya nalingaw ang ibutang tanga. Siya pa sa buwan man. Kaya bali, ang katong dito na lugar sa katong una ni Musala nga mo contest ka. Pag-abot ni mo, di pa Di dito. pa na rin. So, kaya naiuban nga, pag-abot mo, isala ka dito. Oo. So, parang Ikaw wala pa. nalingaw man sila. Nabarkada, man ako tanan ng staff. Di ay. So, namigo niya. Kada gabi, uban-ubanon ko nila. Mag-grocery, maglakaw-lakaw niya. Mga, nato pa sila yung mga ranggo po sa ABS-CBN. Okay. Mangko ni Sa mga production, lugar production group. Niya. Ako rin kablo mo gitara sa 20 kabok na dito sa shota sa mga Ang katungas tayo. Oo, yeah. Malingaw sila kay yan naanad ko siguro uban nila din wala ko kuro isa. Wala Adi kita ay? kay wala may kwarta dito nga nako sa one month. Lagi. Mao pa Wala po yung allowance sa tunga time. wala mo pa panganak po sa kong partner. Katunga time. Wala. May nalang niyo pabunya go 5,000 konsolisyon o Ito sa mga brad. Kato mong gingon, nagkato ka sa mga bar-bar. kat jugo bay. Sibat lugar ka. Oo, kita rin sa building yung wikuanan Ako napita, doon mo sa doon mo sa stasyon din eh. QC doon sa gikuan kay tanong mo mall. Oo, dito napita. Oo, dapita. So sa mo to ni, mulayan ka tapos magkipagsapalaran ka? Kung asa ka Kung na, amigo na ko ang gwardiya niya. Pagkadugay-dugay niya, sige nukat-kat. Siya may sige kasabuan. Niya, ako na limu, ikyas gano'n, lipaton na ko siya say. Libre na ko inom, niya mahubog, nakaulamog ko. Ano ba? May nalag. Indak man para ano ka? Okay, nakatry mo kung gipanjam ko with the ano ba? Oh, yeah. Nga, kanta sa diri, na, yan, nakasulay ko nga na yung mga Pinoy po, Pinoy, mga Bisaya po nga mga seaman, ano ba to? Yan yung tip pa, uy, Bisaya, singin ito eh. Naka-3 mil ko. Nga ni, dinidiriyo. Nga, tusong sura. Mo ba, gipasala na doon, gipatukar lang. Sa bar lang, oh. Pero gut, dinidiriyo. Lain dito ko sa, ano ko to, uy, karaw. O to, pagka umananganag ko, may nalang nako'y padalawa. Oo. Lain ba, kay bago pa panganak niya, magsalig pa to sa ano. Sakto mo rin. May nalang. Grabe yun mo diskarte din ito, bro. Football lagi, kaya nabi, kagipirmahan sa Lagi. Hindi ka mo ano sa lain. Oh, yeah. Kapuha na ko pake, oy. Manila na ni. Wala-wala, kita mo, awol na po kami. Susa ka bulan, Bert. Sige, yung kag
Nakagigig, bro. Nakakita juga. Amigo, medyo kong drummers. Dito tayo. Dito tayo. Oh, talaga. Dito tayo. Awi, diskalti din yun, bro, no? Lisod gyapon eh. Ya, Kaysa bagay, ang libre niyo to, ang iyong puyan. Pero wala giingon nga na allowance every day, ana. Maghulat lang mo kung isala ba mo ang adorwa. kaya ang style mo nila, ibagay nila ilang mga contestant nila ba. Nagpapas nila. Tama. Para match nila. Para matchmaking. Nya, wala pa mong kuy iatbang ni o may atbang sa kuha. So, reggae lahi ka version. So, lang ba iatbang na. Yeah. Tama yung ana ba? 1 month ka ba nito? Hapit kay Makpo. Di ba puro nagbalik mo sa gamang nag-resbacker ba nga? 2016 ko pinakauna. 2018 dahil nag-resback ko. 2 years after pa na ito? Tawag. Grupos paso sa panahon. Dali orang gigayo. 2 years after na din ito? Abi na kung kuhan yun to. Pero may galing ka baging katungatay. Kasi yung gidala to? Kagyan di uro, di ba? Ang una, Uzamis. O sa amin sa akong pinakauna. Yeah. Nakadaog lang ko ito katulog. Oo. Dayon, pagkuhan na ko, ikadoong balik na ako, nana mong kong kagayan din na kuhan. Mas kagayan akong gamit dayon. Kato per di nga mo daw ka, nay cash ano? Dako ko siya ako, 25,000 every daog ni mo. Mo ba every daog? Then sa daily pa, Oo. naka 15. Yung pagsaka ni mo, 25 dayon. So na ko yung kuhan. Yung Okay sa... pagkaupo na po, 25 na po. O di ba? Wala ko kurang, ay katulong na kung away mo na buwan na may lami sa sugod ka na trending ka ba? Lagi. Kinakuan kayo kagagayo. Pag mo si katulong na buwan, may lami murang manig. Okay na ko. Kaya kung gusto kong finals mo, tuok na mahuga dito yun. Lagi. Focus na ka sa buwan ayo. Ang mga kanta nga ginalabay sa imo dili kay ning ingon nga pundog yun. Dapat yun nga isa ka artist nga open sa tanan nga mga genre sa music. Then dapat memorize din yung pagkaugma. Kantahon na ni mo na. Muna nakikipirmahan. Wa kay reklamo gin mahitabo nga. Kami mo hatag kimong kanta ay nagreklamo. Naingana po neighbor niya sila mag-vote sa music. Okay, kung sa 15 songs na ako, puro reggae halos. Isa ray love song, kato lagi pili. Amo ba? Dili pag yun, ano mo pagigipili? Hindi pa gino kabisado. Dito rin ko nakaingon bagay gibo dai ko sa lain nga music day. Okay, ila pong gibutang dito nakadaog ko tong nga kanta. Okay. So ayaw pa ni mo na test niya. Okay sa dayo. Pwede di ko sa kilig-kilig din. Tama. Di ba nag-trending dito mga pahugot-hugot? Ng mga songs, di ba? Kato ka boys ganda nga. Yeah. Mabuhat abot na po na siya dul pag mga ba? Makasyat gid siya din. Di na ko siya mautro pag ugma. Potong mabidyohan. Kung di-click di Potong gihimo na din ako siyang linya every kanta. Bro, may galiwa ka gikuha sa Manila? Gikuha. Kabal after sa kuwan ba, wala yan ni kuwan. Grabe bang competition dito sa... May audition sa Brownman Revival. Gipa kuan ko. Dito, vocals yun? Vocalista, niyawa naman si Dino, ang original. Mo ba? Niyawa na dito ang original din. Paghawa niya, ang kuan, banda, na nasa umagang kay ganda. Mura kong ipapili ba, sa showtime o umaga. Or ba? Murag nag-open sila sa umaga nga, need sila vocalista. Nag-form good sa kuang, para pang brown man. Kanina gito. Nauna ko nga, buhi ko na lang ako kung banda Wait, paglupat ni mo Manila, bro, kay banda daan? Or solo pa ka? O kay... Nanang Herbal Remedies. Ay, kay Herbal Remedies. Ay, masteryoso ko na sila before. Kami ang masteryoso. Gatokar sa bar. So, una na din sila daan. So, pag-atunin mo sa mga taong ng tangalan, na din na sila. May kaligay supportive sila or napoy mga medyo mahay or ikaw naman niya. Kumusta, Brad? Okay na sila, no? Okay kayo sila. May na lang ba? Exposure din. Pahumot ba sa... Yeah. Pero in fairness, kung may galing iwa ka ni Bia na po sa... Munang niebot to sa punto na yung ka nga may pagbalikan lang ko sa mga banda. Una na ko dito, brown man ko, dili ko kabuot. Bala ko yung mga storya o spell stage. Sakto. Di na ko mabuhat kung gusto. Magsunod ko sa mga kanta ilang ipang ako yung mag-adjust. Kung sa akong banda, free will. Mo naman ako kung rate lang dito mo tanong sa rate.
Ako banda na lang, gamay nagligis ako sa umbalay. Amo ba? Gingana ra ba? Di lugar ingon na grabe ka ang diferensya. Tapo siya, pero dito mo, di mo, kadadlaw ilang tukar. Sakto sam. Pero dagko ang bulto. Oo. Dagan di ang brown man, hulog sa kapin. Lagi tama, dagan sila kayo. Yan, dili kadadlaw. Ta lifestyle pa din to. Yan. Mapay libre. Ano na ko, di ko. So wala gyud ka nakadayon nung Wala, unang-una, radyo ko nga. Karoon man, ang tako karoon, no? di ay. Ikaw na mismo ni nga tapos mo uli balik na ko. Oo. Kagayan nga na. Wala ako na una nga. Sa pa, basta akong banda kong buyon. What, hindi kanta. Live ano. Tama na. Ano di ay? Storya na to sunod karon din ang music industry sa Cagayan de Oro. But anyway, Brad Council taka jo break lang sa kadyon. Napakay ko na napay green dia nagtikan pa. Okay. Brad Council gamay, Brad Council gamay. Pabangin sa gamay dia. Again, lami kayo ang pagka-boundary. May pag video mi di picture ni mo dibi. Manong kanto pray. Uy, Manong Scanto Iyo. Fry. Yeah, mo na yatong mga Hello. may galing niya ini. Dugay na pagkitulwa wala. Dugay na gid bay. Pag kanto rin bakit ka gitawagan kanila balik to. Brado. Oo, nitawag sila. Nagkuhan sila. Di ba, limit, kani mo lami nila o dinagdakan, di man kayo ni uso sa Cagayan de Oro ning dinagdakan, yung murag kuan na ata ning, asa ka ning dinagdakan? Kundi ko sa ibang somewhere, kaya katuwa man gud sisig mo gud taor, Balawin. bilawin. Anong grahan ro? Balbako. Gamot to pa bagya po nga. Oo. Kaya nang hindi ko vlog drive. Kaya kung bandat na tungkol sa mga outing-outing, kanang bitang mga isa kanan, sila, gatuan sila, gatuon. Ang abangan na galiton antan bahala mo ginanon sa. Kanang inyo ang kamo ang mo drive na. Kanang dagko ka nga ba na mo gina, uy, gipatisan. Ya, mga highway ba yun? Kaya ako rin talawan ba kay, walo ba akong palainom yan, gagi pa akong disgasya. Tama. Dili sa kubay, kamo na lang sa itoon niya kay, akong plano ba yun ta, kay tulo na biya mi. Yan, nagkadako ng bata, di na sa motor ba. Okay. So, ayat So, siguro. Amaan ka ron ba? Pila na edad sa mga anak ron ba? Mag-10. Mag-10 na. Grabe no? Dugi-dugi na sila ba no? Kasi makita man taga nga sa imong post nga hatod ka sa imong mga sa imong anak, amahan. Kumusta Brad? Kumusta ang reaction sa anak ni mo ba nga makita nga siyempre ikaw ba banda dudes, pinalong hair pa, anong in character ba kay ka? Kumusta man? Atong una, mga grade 1 pa siya, pila kasabot kayo. Oo. Ito, diba? Karoon nga grade 4 na siya. Murag, gakakuan po siya mga classmate, mga papaog, mga siya kakailang na noon. Every, sa muta, sa bulwa, nag-play pa gini sa bulwa itong pesta nila, then bulwa tayo yung classmate, na niya mapangigilig ka nung, kasi mabilib nga, bro, sumo. Parang ako po, di mo kasabot ang feeling niya, baga, hindi mo ko. Ano kabalo ko nga, kuhan siya kay, hinambog man niya po. Pero di lang din siya kay open nga. I don't know, mga ako na siyempre, ang mga bata magkadako na. Tapos siyempre, kung talong ginuuman mga papa, do di kumpara lugar sa una yun, like for example, kamo nga, na mo yung mga tattoo, tapos ikaw, long hair ka maana ba? Sa unang panahon ba yun? Mga 90s, murag lagi stereotype ba nga looks mo na yun. Karon noon, nagdag ka naman po yung anak. Pero at least ba, ikaw nakita ba mo na sa mong anak nga murag mo konsan siya nga, murag, lahi man akong papa sa ubang papa na. Tumuwi na kuan. Kay, iya pong natanaw po kay, basta like kita yung kuan yung kay, mga sa eskwela, sa mga party na sa eskwelahan. Napod na time nga pakanta si kuan na. Napod na si kuan din niya. Pag party mo, murma medyo ka. Lagi. Siya po, murag, amot lang niya, malipay ba siya, Nakita ba mo nga musician po siya? Pero hindi siya sa music? Mahilig siya sa music. Uy, good. Guitar siya sa school. Yung events niya rin. Talaga? Kanang mag-perform na siya? Katong guitar gina ko, yung ginagamit. Brad, proud pa kita, Brad. Atong talent, Brad. Kaya one day. Payapaan. Medyo ano siya na, pinarigi siya na.
Uy, ang nako. Ikaw nagdusoan na? Or siya mismo mo rin nakita na niya nga? Ang event po nila is about ng nature, ng Okay. Okay. Kanino kapayapaan or one day, Sige. Duha ka course biya. Okay. Lami ba yung feeling, Brad? Naabahan ka, makita rin mo yung mga anak nga murag binini ba? Ano mo? Ako bitaw, makita na ko ng musaya. Yan, tiyo. Mahilig. Tapos mag-host na po. Ikaw, pwede mo, gitara, tanggi kanta, murag ako, reggae pa lang gusto. Di ba siya reggae? Bata pa man ko. Lagi. Na-open ko. Pero at least, ha? At least na ganahan siya sa music yun, nakagitar-gitar. Okay. Ya, namo ko sa akong balay namo kaysa akong sa taas namo kay himo man ako nag-music room kuno ay. Okay. Saka dito, nginaw music. Galing! Mugi na mo mga aman, kalipay na mo yun. Kanang kita pugsa bitaw. Yeah, kanang yun. Mukalit lang. Nakanon sila mismo sa bagay, siguro magdagko sila, makita mo ko nila nga, imo na imong gabuhaton. Tumalipay na kung nga unta, musunod ka na sa... Kaya mo na ma-proud mo ka ba nga, liwat sa ako anak. May. Hanagin. Brad, kumusta? O ka, doing na tayo story na ta. So now na sa Cagayan de Oro, how's the music scene, local music scene sa Cagayan de Oro? Ako, nag-DJ ko, usama ko sa kanang mga nagdusoan ng lokal na tokar. Kada bang promote yung lokal bagay. Amino na ako kada bang Cagayan de Oro man eh, nganong mga taog laing kuan. Nganong mang Manila pang yun, tapos pag front act ang mga tao walay gana. Kaya ilang yulatan ang main radio. Gano ba? Muna akong frustration kay nagsugod mo sa go hosting kung ikaw nagsugod na nga mga panahon sa Bamboo Air kanang mga time mo sa ko pagsugod og hosting og mga concert kay grabing concert diri sa Cagayan de Oro. Ka San Miguel, TM Smart. Ako perminti ang host ana. Tapos mag-goal ko kay naifrantang nga banda. Wala yung reaction ng tao ba Dili malipay, basta nang tukat kapila na yun na. Basta ako nang may nung duman na mga banda sa una. O sa akin sa una, ang may mga sikat nga banda, ang makaila kay mga kapwa banda ra po. Ako so kay sa una, Savior. Kaya naman sila yung grupo dia, table, sanay something ilang grupo dia. Sila sa una ang mga na sila sikat na ba mo na sila sa ko kaya naman ko yung mga batch nga nasa Savior. Pero sa diyan ko silang tawagon by as front act by like compare now by sa inyo part by lahi na yun part like I mean totally different yun. Takato nagsugod yung lokal na tokar di pamugos pa na akong oy Bisaya ta kaya lagi na to ni ta magproblema ka sa una ba kaya ang recording di pag-ipresa doon na magay po kung sa una pero mahal pa kayong recording mag-isig ka pa recording o say ang demo kay dito pa sa karaoke ka nang ring ta pag-play mo sa kwan pangit pa so kumato ka sa mga barangay usahay di pa mo sugal ang mga sponsor o sound system manindot nga amura na nga budget kay bro di ipod nila kwan kayo ang lokal nga band Boreana ba in fairness bro sa inyo karon nga era bro kamo nga mga I don't know kung ang mga naminaw, mag-agree ba sa ako? Masabay ako na-observe karon. In fairness, brad, ang nanagid mo yung mga own following, brad, na kanang musabay na gid ang tao sa inyo, brad. I don't know na sa imo, muna ko po sa imo, kumusta mo, brad, ang local scene? Kumbate ba? Okay ba? Or ikaw na nag-dugay-dugay kung ka nagsugod ng banda? Mas makayo ka nga nindot na ang crowd ron. Mas nindot before pandemic. Paano ba? Mas grabe before pandemic. Before pandemic? Okay. Mas grabe to kay buhay kay mga bar. Okay. Mas daghan ang mga outings ng mga banda karon samot na nga na mga banda nga brag napos lang mga ilang style po nila karon ba nga brag gina-invite ko sila sa laing okay. Like Inside City, Nobela, Tribo CDO kana nga mga na iya na mig kuan ba? Iya na mig lupad sa mga laing-laing lugar. Okay gyapon niyo. Pero fairness na pa, kanang ang grupo yung mga ipang-mention. At least karon ba nalagi may onim ba? Panguon mo sa Miss Or, sa Bukidnon. So na ba siluagi ko sa mga year 2000, wala kay kugi manunggan yung banda na kanabang. Pag yung Cagayan de Oro Bukidnon sa ako, malipay. Tabihanin malipay ko makita na may mga festival, Takamo, Naamo, mga Remihares, Herbal Remedy, na silang Inside City, Nobela. Pag yan ako ba nga,
at least so na nagikagayanon ng mga banda nga murag Kinahapak na nila. ginapa kay usay galing kamo na yung mga main band, di ba? Oo. Halos, di ba? Sambuanga, gatuan mo, main band na mo. Di na po maingon na kanang murag tapalan mo kay Naulaw gali Ano, ko. Gali may isa ka dalan an yun kanang highway sa Zamboanga di Sibugay. oo, sa mga Sibugay. Oh, pati buok tagulin akong nahong. Wala ko kabalo ba nang kapiuna ay nabuntag ni abot mi. Nya. Pasikat kaya punta mo ato to mga mall kara-kara. Nya. Ano kapiuna kaong balot ba? Paglingi ginaw tako man kisa straight man tibok dalan di ay. Nga na yung mga tartanan. Huni ako arang naong ang background show time. Oo. Hindi ko na ka. Dali ko pero. Imo to pagkaugma. Sikat ano daw swimming pool. Ano ko? Napasalamat sa gabrad nung murag siyempre ang showtime ka murag ginadala ba nga ikaw boy. Ato sa showtime na attending no. Tauna gid ang pinakauna nga kuan showtime gid o katuluan na. Kay pag pandemic na online na biya wala na dahil. Tama pa murag napalo na tapa murag paano na tato ba napapalo na. Pero pa wala pa ni balik or hinahinay pa. Nahinay lang siya pero mas grabe gito ka impact ng sa una. Katong TV pagid sa ABS-CBN pagid. Mas grabe gito. Mas ano to? Okay, ginahulat gid nila ba? Then wala, mo na ginaw live gid oh. Mas grabe ang impact sa una. Pero mas grabe ang impact sa una. Yeah. Okay. Karon kanimo mga grupo, mga mo pa ni mga original gyapon nimo or nanay mga bagawan eh. Ang duha ana mao ang katong pinakauna gyud sa misteryoso. Okay. Kato si Bite King. Tumbay tinunaw. Oh, Tama gyud ba? katong Baista na yun. Then katong uban nagbuo na pa sila nag-half ni nagtunga mi ba. Kaya katong backup singer nako libugik napun niya akong drummer sa misteryoso sa nagkuan mi. Mas bagay gyud siya mag-solo gito. Okay. In good terms or medyo na yan? Okay. Okay naman, bot. Okay. So far, Brad, sa inyong mga gig-gig karon diri ha, kung naingon nila sa una nga, di pa man makabuhay og banda. Di pa makabuhay pamilya. Hantod karon ba gyapon sa Cagayan, medyo ano pa? Di ka buhi. Oo, murag ano pa gyapon. Buhi ka siya. Kaliyon sa Dios. Kung imo lang gipaningkamutan imong pangalan sa banda yun, imong buhatan gini mo siya kanang di po ka mahilom sa Facebook ba o sa media yeah. Di ka wala sa passing. Dako ang tabang sa Sokmed, Brad, no? Oo, ako kayo. Bisan ka nang akong kuan lang nako kanang mga release ako nga mga pinuwang. Oo. Sa nga lang ako ang Nadia din herbal remedies biya. So yeah. madamay ra gyapon siya. Tama. I think mo sa usa sa doon na may advantage din sa band. But I think one best thing also kaning social media mo dakong tabang po kung gamito lang isang tarong ba kay. Siyempre before kailangan pa ka matug radio station, para muhatag lang kag kanta, kailangan pa ka magpag-guesting sa mga barangay. Kung may rally, linya pa kay para lang yun naka-interview number, di ba? Oh, Kami, dahil sila sa hangyo. Pajamon ni. Di ba? Karon at ka ng social media, if like for example, yung nakay-song na yan, pwede ka mag-record in front, then makita man din mong reaction kung so far okay ba, or kung mupatok magaling, imo na lang po ni-record sa record labels, kaya mga record labels, lisod po. Tapos, pwede po sa technology now, puro mas dali na magbuhat o kanta. I mean, like sa una, medyo lisod yung kayo. Tani mga AI. Nanay mga AI, di at least, kung musician kadaan, at least na naka-idea gamay, bahala, di pa niya kuhan, but at least kung nanay, Masayon na kay karon. masaya na. Kay ako sige mo ko judge yung mga battle karon. Oh, yeah. Sakto. Judge ko. Kanya sa una kami ga-appeal ba yung ko. Dili nga na mo mga techniques sa sa gitar, sa pagkanta, dili mo nga na mo pambato sa una. Kaya nga mong bato sa una is ana lang pero hidpang lang diha nga pabibuhay lang. Karon by skill anong sa usamis last pagkulang. Nakalahi ang mga katurusi pa edad. Talaga. Anak nagpang-gitar ko lang. Hindi mo maubay. Kung kami mo atbang alimsat karon nga karon nga herbal atbang atong wata dili ka daog. Mo ba? Mas ano na sila ba? Mas kulba ng mga skills? Mas kulba na yung kayo na kung nga alak ka. Nya gisala pa gid sila walay mga di maayong banda ba. Magpuro gisala gid sila. Mag-ipog kung saan man ako pag ano Ba? Pag judge ani nga. Sa bagay po, ang nagkatang po ng competition, no? Gakaliso din isa pa. Dali na kayo sa ilang magsipra karon kay nga no sa una tape pa na Oo, tama. Tinuod ka ba? panikon pa. Balikong pa o tama. Kinundog yung ano? Record ba? Karon na YouTube na naon pa. Tama ka Ya, ba? napay mga tabs karon, dahil mga chords. Dali ra kayo nila Sakto, po. bay. Pagdisan bisa pagka-crusade, 13. Dali ra kayo. Murag,
like, kung imong tanaw, murag, no excuse na ba nga Sharo? Di pa kakabaluan na. Oh, Sharo, di ba kabalo na? Murag yan na ba? Tama ka, no? So- Sharo, kung na kay talent yun, tapos napagigay saktong equipment, saktong platform, murag no excuse na. Sa una, wala kay 5, di ba tulot silingan. Ipaangis na ng gitar. Oo, tama. Tama. Sa GDI. Oo, tiyo, tama. Takto naman. Kay Ano pa naman ako? Tapos, tambay, tudloy sa ko, be. Oo. Muna nakabalo-balo akong busy, tudloy sa, be. Palit. Sige, hubog-hubog, man, palitan lang usa ka kahang sigarilyo. Bugon pa na ako, kay tanaw na kong kamot ba, mo gini ko sa corner, here without you, here without. Mo gini, minor gini yun. But, ito yung mensahe sa uban yung mga nagsugod pa lang or nagduwa banda. Kaya ako, na-amaze ko banda nga, at the young age day, nagsugod na day ka, kasi ka paningkamot, yung ba si paningkamot mo nang in fairness, nakapot sa nanimo diyan, no? Sa kanang uban karong nga nagsugod-sugod pa lang, kung sa'y advice nimo sa ilaban, Kuman sa uskwila daan. may mong kwan naman, may pala mo sa imong ikuan, nga tanan ni tiwas kag eskwela. Pag ninguman ko kay school, Oo, ninguman yeah, ko, pero oo. may pag ano gid kay si mga businessman ko kasi pautan ako. Oo. What if ba anak? Oo. After pila ka years napabagya po na imong talent. Kay nay gatubo karon nga mga bagong nga bata ko nga mas mulabaw pag ingana nyo Nakdo. ginabuhat ninyo ano. Oo ba? Mo to naganegosyo din kog ano atong minon giundang nako siya pero na pagya pa sa kuwang Oo. tong balbakwan ako pandemic ito. Okay. Mo tong ginakuha na ko pero di na ko mabuhat karon kapoy kilutuon ng gatang banda pa kaya. 5 hours din inulat ana. Pero sikling kano siya ni boom siya, boom gid siya. Yeah, ako pa deliver. Mo ba? Tama no, ikaw mong diginig ko na to, no? Hindi ka deliver na ako. Kapag ito, hubog pa yung cookie. Ay, saan ka? Pila pa nabilin diyan eh. Kapay 5. So, doon na. Dahil kita na rin. Shot. Kapuyan yun eh. Pero makulong siya. Palingka mo na yun, palingkamot lo eh. Gamon siya. Naparabay ko. Ada salad yan. Kailangan mo salad yan. Kapay duha. Sa mukha. Nga, napay tip. Sige. Oo. Pag ubot ang akong delivery, sugod buntag taman hapon. Niuli kadlawon. Sa kuha asawa eh. Kumusta mo relationship sa mga asawa nito, bro? Nga banda-banda. May kalikay. Siyempre, kabro na ta. Banda-banda. Di ba? Kung saan sa mga kuangya po, mga crucial kayo ng mga Manang, kabalo ng kita na nato sa entertainment industry. una, nakapigid ba eh. Hindi siya kasabot na sugod. Lupag na bangko, stage good. No, kita, gi-action na nga pahunong. Wala ang hunong kayo. Usa bang mo ganun? Sa mo na mong ano, income na mo. Ya, sige to, baha to nga tayong. Ya, wala may ano sa kay Ukay ba? Oo. Ngabasa pa. Ya, Okay. sa una mo pag ano, sa mong So, kibali mo rin, wa siya choice kay pamugas, mo siya nitong pamugas mong good. Ya, kitabangan ko niya, iyang mama nga, suy-suy tani kagayon to, may tatagbanda nimo. Luay kayo kami. Gihain ginamo tibok yun. Amo ba? Oo, gihain na mo nagagayan ano. Abot ikog duol sa usap to nga bar nga dulog ka ng work. Ubo-ubo. Oo. Ako, na may mga sequencer ba? Nga babae do ka buok, nga sexy kayo. Ina na gid ang gibuan ba? Ano bang as in, burgi kag nangita gid lugar Ya, gid. akong asawa, makikuli na alas 2 sa kadlawon to. Ayaw, lalagi, kita lagi bar lang din makapatsampa lagi ko dito, makatsampa lagi ko dito, makabanta lagi ko. Amo ba? Di ana gid niya Oo, ko yan. mulay pa to ha. Usahon mo makasampa kay imo na muna itong Oo. pangwarta. Nag-post pa na ako na sa social media. Nga niya, Oh. nagipajam ko niya, gignan ko nga, mura na imong nibalaan, Bambo River Maya. Ya, part, uso pa yung part okay, ba tama. before. Yeah, tama. Variety, ana. Oh, yeah, tama. Naman. Ya, ang isod lang na to kay mga party band. Oh, sakto. Ya, ato punchball. Diri ako linyahan, no? Oh, tama. Punchball. Oh, punchball. Tama, punchball. Oh. Bambo dito. Oh, tama. Namo gusto yung mga banda ko. Lisod ko nilang ilisan nilang membro. Tuto, bro, di ko champa. Yan, lain biyan champa. So pwede, kung lang giday ka, ba't ka nang, murag singit-singit lang giday ka? Oo, singit-singit lang yun. Makabanda na lagi ko. Ya, nako yung mga nabanda, mga maayo. Oo. So, di man ako in nilang batasan, bay. Langita, di ko ano. Yan, aya din ako naila ng gitarista, kani si Bite King. Ang bugiro, yung guys sugod. Dadala, pag ko gitar, yung hulma, gitar rin mabi. Hindi pa may kaila. Naanik. Oh, pagitang gilas. Talaga ni gwapo lang yan. Timing, nagtukar sila. Mapay mamawar ang kwarta, nitip ako sa gatos. Jam ko eh.
Pag jam, pangiwan ni ko siyang yang guyuan, wala ko yung gitarista po. Isa. Ngayon ko 30 songs, abay binong lista pagka Pila? 60 songs. 60 songs. Okay, pagka jam daw kuno nako, wala ilang singer, Puli. champal mo dito. Lista ko bukuan pa kay bilar pa nang dukan law. Paghatag pagkaugma giwala. Pulit na ginagawa. Nagkakaglista tapos giwala. Giwala kay Kulira. kami sa time era to kusog Oo, manginom oo. pa yan. Dasa yun, wala ba ito? Tama no, mga early 20s mo kung kani, no? Di ba ta palit og sa Oo. bucket beer ato Oo, eh. tama. Wato sigawas sa dad inom sa tapakit beer. Tira dia sa dun. Mo pati linya na ko ang pagkakog labisa, pahikat to gyud gara-gara. Ah, mo ba? Garak pa jud kay ba nga. Oo. Sagun sa may buhat ng stage para lang maila lang gid gayo. Sa nga year ni Brad, mga 2000, saan ni mga year ni? Mga 20, 20 sa na ano. 2010 di po. 10 ana mga Nga na, dadapita? Nga na dapita. 2009. Ya dapita barako. Ah, Barako mo na sa backyard jawon na. bakyan sa unang. Nga na pa. So, ano sa ka nakakuha sa imong band, ano yung own banda, Brad? Dugay-dugay pag yung lugar? Mga lain bagi pagkahitabuan na kini uli na ko usamis dol, surrender na ko, di na ko bay. Ah, ni, so niya mo ka sa punto nga ni, Surrender na ko. ni give up ka? Oh, gipa pa yun. Kimbali, after ni mo si Pangita na wagyan. Wagyan. After like, ano siya man eh, pila ka days, pila ka months? Nagpuyo na mi diri ato then ako nga dito lang ako sa amin sa banda bi mag ano na lang ko. Ah, ni give up yun eh ka, Brad. Unya akong drummer ato, wala singer. Ah, okay. Oo, lagkalit. Yang gitarista tay katong bugiro ngayon sa bay. Ila din singer gihawaan sila. Biyaan sila dito sa No. mga nasa gig. Nya, napunan ko sa amis niya. Hmm. Nanawag siya alas 12 na sa udto. So, nya, pila Tanan na ka sa usamis? Oo. Nga pila na ko kadlaw dito nga si kuan. Pin, pakanting ka na ko sa amis oy. So nga pila ni sweldo di kay bihayan ko na 350 raman. So sige ah. 350 na sige ah. Ano ba? Oo, di. So, sakay kang bus diretso? Kay lupad ka, gig na ni. Wala, murag sa kuha to, big event na to siya. Panda, nagkudakuhan, naguli kang galingon. Pag-abot dito, stage, sa punto. Siya, bala kaya. Mutong nauso na ko ang linya nga, kay kong GB. Ah, mo ba? Saan nga ta, basta kay kong G. G, ba? Impromptu Di na wala pa abot impromptu, wala yung practice, wala yung ingon nga ato sa ning sipra. Tulog kaset. Tapos tulog kasi. Oo. Yeah! Word. Kaya, buga na naman, ala. Nya, bibo na kayo mo na ito nga time nga, nanas si Misteryoso din, nabuhi si Misteryoso. Ko, panda na lang ka. Sige, sige, dito na na yun. Nagsunggol. Grabe na on that day, ang mga days after nga ni-quit na ka nga, ni-surrender na ko nga, usamis na lang ko, bro. Nagkanaking gisugdan banda ato diri, uy, niabot ako chising karusel atong good. Amo ba nakachising ka rin sa Oo, nagka-chasing ako na to. Oo nga, love. Sada ang chasing, pero kiligin na ko, kabalog, variety din. Lagi, variety, yeah. Ikaw gunag na ko yung babae singer. Kaya itong mo stepping with ako. Nala? Ligo, wala sa kong siyahan. Bangbo, biya tumaway ko. Sa mukha, eh. Nga na, warag palagi sa kong buha. Wow. Basta yung ako ra. Ako na, upat ko ni kabuok, di ba kong bubiya ng bakit? Lagi. Kuya, gusto. Yung upat ko niya to. So, paano ka dipasok sa reggae? Pagsulod ni Kukoy Baldo sa ano, sa atong The Voice, dito lang. Wapo yun. Napadadlak sa dahin ko. Out, hindi ko. Yan Dito na siya din may name mo inspirasyon. Oo, niya mo ito pagkamatay niya, buol kay. Oo, lagi. Tama. Mas una ko yung tapon niya to, na-discuss siya. Oo, lagi. After, Abi nagkatuloy mo ni siya siya nga, abi na kong binuang rabo. amingin ako binuang rato. Kaya pag-abot ko, Kaya nga binuang nag-edit, ano ba? Yung tinuot magigang nga, disgrasya ka ba eh? sa hospital pag ito to kay, ganang, pag-abot nag-anak no sa wheelchair, dugo na kayo. Yeah. Grabe na kay luoy na kay talon ba, usawa kay laka na. Ana din dos patan akong matas doktor ba. Kita pa ka na. Ganap itong ang kahubog ni mo pa nawala ba? Sino kayo? Bakit ako nandito? Sino ka? Ha? Anak ka? Oo, ang sawa ni walk out. Ano ko John Lloyd binang linya. Isa ko aka sa kumares eh. Pero kedua. Nabagyan sa imong utok ang kamuhi no. Mo nang kon mo kung imong gisid Dali. mo din imong kon ba no? Dahil mo ano siya ka. Tanong binang idol siya ako man na lagi dahil mo kitsa dito. May ka nakiwa. Dili ka unconscious sa to, Brad.
Non-conscious ka ka, John? Oo. Paano ko sa langit, Becky? Akong hawak din na maliho. Akong tiili na maliho. Di ay? Niya ako sapatos sa to, bagong palit. Jordan ba? Nalabay. Oo. Kita ko ipunit, nakatindog ko. Di anak man. Yan lain ba ng Jordan, kaya di ba alis doon na. Lagi. Galab. Alak ka, ipunit. Bangon din ko na yun. Di papa, buo ka balong ako. Puro Oh. pa rito, ano. Yan, nakabangon. Kumusta yung kaso to, bro? Or sa may kuwan na to, bro? Ang kuan kanang ngit-ngit pug dandalan dito pita. Nya nasugat So, na. it-andran yung kato? Wala bay, tanaw na ko. Sugat lagi dito. Sugat ba? Nya amin ako sa namin ni kuan ang bangga din ako ang mountain. Ako rin bangga sa mountain. Ikaw rin naunay yung Naunay bangga? ko sa mountain. Maana siya. Silbi ang lain di andalan dito na pita kay ana. Oo. So pag bisa pag ilaw to niya, hay na sa kuha dapit. Tama kay gahangat sa daan. Kainom. Maana na. Pag ana mountain dito kuyo katulong mo to. Tumoy-tumoy di sa mountain. Ato gyud sa kuan kit kay dapit. Pila pa ka-oras na atuan sa kuwan na to? Mga nasundan din ko, gihimo kong reels. Gi-reels din ko. Uy, nasirbal dre. Sirbal na utan. Nahimo komedi, ibig maluwi yung mga taon yung komedi. Kita bito kami no. Sa mali joke niyo, nag-reels niyo. Yeah. Uy, condolence ang uban. Adi? Nag-condolence na. Ano bang nga. Kung wala ko nag-post nga, ito lang, chill-chill sa gidli. Ay, rin sa loob, buhay pa din. Nakita ko siya mo ni kanta na sa gabay ka na pa kay bandage. Alangan kay, ano man to, anong bayan na ba? Anong nakadown na? Nga, ako sa utok, kundi na po ni kanta, sayang po ang tako, biya po ng over na ako, layo biya. Oo. Paano ko nga, kanta is Gigi Dila na galingan, Oo. naglingkod ra nga nakaanang bukod, ako na ba? Sumutol ka doon, tingnan na, magiging kay bandage ba? So ako kabalo din doon nga, sa taga-kanta ko ba, kaya akong nagdala to, tambal na lang dahil, usog na po. Nga, giaswat biya ako sa stage, mga sundalo, hindi na biya ako kalakaw. Patindog pa una, ana rin mirror nga, palingkod, nakaluwi na kayo. Amin ako singot na ba, sumutang ba? Gana, tukot. Ay, dugo, di ba? Naong na kami. Mo ba? After mga 8 songs, pero bibo kayo, marami ka bibo yun. Nakabait lang kay, ay after 8 songs ako second set. Naka-first Di? set ako. Naka-first set pa yun ka? Naka-first set ako. Grabe, biliban ako sa iyo, bro. Uy, Professionalism, ha? Ay, nakabayan na ba yan? Gigi Lana gali. Gigi Lana. Grabe ba eh? Luoy, uy. Pagkaabot, pagkaugma lagi ah. CT scan. Grinso na di hospital. Tanan-tanan gi. Nanghupong ang ramno. Ako kabalo nga. Wala nag-perform ko. Niburot na di akong diri. Kaya ako, Okay. amin ako nahalap lang kong mata. Niburot lang din. Nag-ano lagi din siya. Mo ba? Yeah. Nakakuan pa. Naka-litball pa. Lagi-lagi tama. Lain mo, tanaw. Pero nakuman ko di mong gig ba? Nahuman ginawa siya. Grabe ba eh? Nahuman ginawa siya. Grabe. Wala ko balong nga natugig atong adlaw ha. Giapas po sa kauban. Saman, makatukar pa kanyang gabi. Ano mo rin tukar? Una ka. Boundary na to sa Davao ha. Madalan. Ano rin tukar? Unti-unting. Ikaw lang. Langa. Ikarga ko sa likod sa ban. Ito ka. di ay? Ipatulog mo na straight. Pag abot na. Di pa gito kumaliw. Kaya mo rin yung nagahit ang tanang lawas ba? Sige na lang wey. Wala na ni. Grabe ba yun? No? Uy, tibok tuhod na ako. Dede, pangos. Paigalik, iway bali. Masamang damo pa yung pre. Ikaw sa akin, sige ka, Brad. Masamang damo gina ka, Brad. Pero napay purpose si Lord siguro sa mga to, Brad. Ana siguro. Napay purpose ang ginawa sa mga to, nga. Kaya kung mga Kaya sada. mga amigo na po, nangadido naman. Kato si, sa Isla Rhythm nga reggae singer yapon. Motor yapon. Si Kobe Baldo, motor yapon. Yun. Baro pa kinong kaila. Brad, napay. Nauna lang yun ko nila discussion. No? Napa siguro kay Juan, Brad. Kasi napa kay napa kay mission na ning kalibutan na, Brad. Siguro, girl. Basi na kay movie mag-Passion of the Christ ka ba? Kaya mong buhok kay God. Brad, karon ano ito, close lang. Nalingaw ko sa mga istorya, Brad. Grabe mong pinagdaanan, Brad. Ana, git. Kumusta man si Remy Harris karon so far, lugar? And unsa imong outlook for 2026? Unsa may imong nakita ron?
Plano mi mo gawas og kanta kay sa kalugay sa banda wa bagay nabuhat nga Na original song yun, original no? songs kinamo. Oo. Karon nga to sige na ko ingon mga pila ka years no. Di ko musugot na mahuman ito ingon ko kanta eh. Wala, okay. Yan na busy man sa outing. Yan na naging na ang outing na mo na ben. Kwarta na lagi. So Lagi. kasi buhat pagkanta. So, for 2026, new song, new ana, songs dayon. original song yun, okay. Plano na mo to dili lang kay Manila lang gusto pa mi mag-ano kay namin nag-invite na mo for Japan. Uy, wow. Okay, kuan man to. Tiba sa na dem, Brad. Dito 10 days lang daw ano. Oo. O, sa katakulan na mo wala pa namang passport. Wala lang, Brad, no? Kaya, sige, ignon nga. Sa passport ninyo. Yeah. May outing kay. Tapadayan pag mo nimong kabuang sa Facebook, imong mga reels nimo. Sabi mo ba siya ba? Sabi siya ba? Grabe gini siya nga may gid mangitag kon ba murag nagingon lagi. Kamo diha murag no excuse gid mo makita og pamaagi. Gamito lang to ning mga technology karon mga Di ba ako kinapol ba? wala di ba? I mean, sayang na Bisa sa lang ka, pictures lang kanong post ka kanong mga trending nga picture. Basta ko pagsapi sa reels gyapon eh. Tinon. Kanong nga edit ang with the artista. Oo. Di ba? Oh, Tinod ka. And Brad, si Renmi Harris karon sa usa ka bulan pila gig. Kung regular lang, kung dili lugar peak, mga December peak, mga ginano. Basta man outings or sa mga outings, yun na, wala. Sa mga December, mga bare months, mga 8 outings na Okay. di na gin mo ubos ana. Pero na kay regular gin nga bar sa Na. Asa imong asa ka kasagar makita? Tapos sa Wednesday na ko sa Chill Street dayon sa Friday na ako sa Lifestyle District. Lifestyle District. Sibusig. Okay. Sa Sabado na ako sa Station 29. So kibali sa kasimana na kay tulo ka regular nga gig ana. Sa una, kada-adlawon gito na to sa mga nagka-35 na tahapit nga. So, medyo na naging diferensya pa. ano si difference gid. Pareho na sa ako, mag-host ko na nanatas 40 layo na yun. Kalabang sa una nang nasa backstage, kung pwede pa lang mga ilimnod na lang. Oo. Karon brad, tsaan na lang brad, tsaan. Okay na ko tsaan mam kay. Kung ano ngay. Wala pukari. Brad, Facebook page or on sa nga page kung gusto sila masunod sa yung schedule or Mga idol, follow lang Herbal Remedies official. Like official, tama ka. Dagan kay Herbal Remedies mo gawa. Takpol mong gawa. Manang nagati-followers sa itong time. Una nga page na mo kay Herbal Remedies, puro tambal. Hindi mo chat sa mga doctors. Basta na yung product, ang ibang ling, tambal. So na yung official. Ay, official. Okay. Yeah, official. Renmi Harris. Travel tugtugan. Yan. Yung mga kabuang yung mga reels ani. Gina-skip lang ako na iyang mga totoy-totoy, mga na-skip na ako kay pang Ginoo mo ginako gusto. Brother, thank you kaya. Thank you. Brad, na-inspire ko ba? Tana may mo kang inspirasyon po sa uban. Nga muna, panikamod yun. Pwede na. So, atangan ako na kanang new song, if ever na. Buhat na yung music video. Alright? Teka salamat. Mga ansami. Teka salamat, brother. Thank you.